touchdown, Ho Chi Minh City, Vietnam. Hintayin lang natin na bukasan yung mga tao pa na tayo. Morning! So, touchdown. Nasaan tayo ngayon? Ayan, Nhat Airport. Nandito kami ngayon sa Ho Chi Minh City sa Vietnam. Welcome to Saigon, TeamRamos. Vietnam. So, dito na kami ngayon sa Ho Chi Minh. So, uunin natin yung bagahe natin. By the way, may time difference 1 hour. So, 3 o'clock na sa Pilipinas, 2 o'clock pa lang dito. Madaling araw nga pala. Ang flight namin ay 11:45 ng gabi. So, 2 hours and a half yung flight. So, nandito na kami ngayon. Nakakalagpas lang din namin sa immigration. Ayan, so magpapalit tayo ngayon ng peso to Vietnamese dong. So magiging milyonaryo kami sa bakasyong ito. So estimated nasa 2.2 million yung 5,000 pesos. So ayan, nandito kami ngayon. Malapit na sa exit ng airport at marami ditong currency exchange. Good evening. Ay, sorry, mali. Good morning pala. So, nandito kami ngayon sa Ho Chi Minh Nhat International Airport. So, madaling araw. So, naghihintay kami, medyo sumikat yung araw bago kami pumunta doon sa aming hostel dahil may oras ng check-in. Hindi kami pwedeng pumunta ng sobrang aga, baka maghintay kami sa labas. So, nandito lang muna kami sa may, tambay muna kami dito sa may hotel. Sorry, dito sa may airport. Be, ayan si Baby X. Antok na si Baby X. Tinitiis lang. Nasaan tayo ngayon, Be? Nakasan mo? Saan? Sa Vietnam. Okay. So, mamasyal muna kami dito. So, nagpapalit kami kanina ng peso to Vietnamese dong. So, ang palitan ay nasa 390 to 400 Vietnamese dong is equivalent to 1 peso. So, medyo mababa yun. Kasi nandito kami sa airport. No choice. Di kami makakaabot sa city kung wala kaming pamasahe. So kung wala kaming pamasahe, so kailangan namin magpapalit. Pero okay lang, kasama yun sa travel, kasama yun sa enjoy. So naging automatic millionaire kami ngayon. Naging automatic millionaire kami. Ngayon ko lang naranasan yun. So naging millionaire kami sa pera ng Vietnam. So, ayan. Team Ramos.
get it, baby. Under one roof, come on. In a house is ours. It's one love, y'all, forever and ever. We are free, we are love. We're round, we're skinny, we're big, we're small, but we have love in our heart, and we want you in, as long as you bring the love.